bansa na nagbabawal salita ng Diyos. Of course, Arab nation. Particularly, Saudi Arabia, di ba? Riyadh, bawal ang salita ng Diyos yan. Sa mga communist nations, bawal. Pero halos lahat ngayon ng bansa, open sa salita ng Diyos. Ano po? Pero alam niyo ba, noong unang panahon, na merong isang dalagita, kabataan, na binabawalan siya ng kanyang magulang na magbasa ng Bible. Anong ginawa niya? Doon siya sa atik sa kisabi ng bahay nila. Doon siya nagtago. Meron siyang flashlight. At habang siya nagbabasa ng Bible, pinaplashlightan niya yung Bible. Pinaplashlightan niya. Nakikinig pa ba tayo? Mabasa lang niya ang salita ng Diyos. Ganun siya kasabi. Kaya ang ibig sabihin niya, the rulers sit together and slander me. Iparaprise natin, kahit hadlangan nila ako, kahit pigilan nila ako, hindi ako papayag na hindi ako makapag-meditate ng iyong mga kautusan. Hello? May tao mahuma rito. Yung iba nga po, no? Yung iba, hindi ko sinasabi na sila, yung iba. Yung pagdalo nga lang every Sunday, hindi pa magawa. Laging meron silang mga naka-schedule. Pero alam mo ba natin si Eric Liddell? I-search mo po, i-google mo o i-search mo sa YouTube. Pag-aralan mo ang buhay ni Eric Liddell. Hindi ko alam kung tama ang pronunciation sa kanyang pangalan dahil hindi ko naman siya inabot. Lalaban siya sa Olympic. Lalaban siya. Pero isang ang paglaban ang labanan ng oras na iyon natapat ng Sunday. Hindi siya tumakbo. Bakit hindi ka lalaban sa Olympic Sunday? Ah? Ay sabi pa hindi ka lalaban Olympic ito ah. Sabi niya hindi. Sunday is not a holiday but a holiday for God. Hindi po siya tumakbo. At alam mo ninyo siya ang magkaalam ko siya ang unang-unang nagwagi sa Olympic eh. Natutawa lang. Kiniklaim ng China na nationality nila si Eric Liddell. Pero ang pagkaalam ko sa Eric Liddell ay isang Swedish. Dangat nga naman ang kanyang ama ay kabilang sa mga London missionaries. At pinanganak si Eric Liddell sa China dahil na missionary ang tatay niya. Kaya kiniklaim ng China na ang unang champion ng Olympic ay si Eric Liddell. Pero alam niyo pa yung mga unang labanan, kung hindi man Olympic yun, hindi siya tumakbo ng Sunday. Sa pagkasanday po yun. Amen po ba? Pero ngayon, makikita mo sa araw ng panambahan, nasaan ang mga tao? Nasaan ang mga tao sa araw ng panambahan? Amen? Ako man ay hadlangan ng sino pa man, your servant, akong lingkod mo, O Diyos, ay bubulay-bulayin ko ang iyong mga kautusan. May tanong ako sa inyo, gaano ka kahaba mag-text? Gaano ka kahaba magbasa ng cellphone? At itang katanungan ko, gaano ka kahaba sa FB, sa Facebook, sa internet? Hello? Ituloy natin ang pagbasa, verse 97. Oh, how I love your law. Yan. Oh, how I love your law. Bigyan natin ng buhay, di ba? Kasi pag wala namang buhay, oh, how I love your law. Bakit naman, di ba? Oh, how I love your law. Oh, minamahal ko ang iyong kautusan. Binubulay ko yan araw-araw buong araw. Mahal ko ang iyong kautusan. Dapat mahal natin ang Diyos. At dapat mahal natin ang salita ng Diyos. No? Dumalo ako sa isang birthday celebration. At ako'y nakaupo sa bandang kalagitnaan. Kapag dumarating ako sa mga gawain, sa mga okasyon, sa mga taong nakakakilala sa akin, talagang pagdating ko pala, ini-escort na nila ako. Nilalagay nila ako lagi sa unahan. Sabi ko, wag na ako na riyan. Ayoko nang magpakita, ayoko nang magpakilala pa. Kung saan na lang ako pwedeng lumagay, doon na lang ako. Lagi nga ako nagtatago eh. Pero hindi pa rin ako nakapagtago, tinawag ako.
Tawagin natin si Pastor Ricky at bumati sa Sanibran. Eh, naka-online pala yun. Grabe. So, bumati ako, pero hindi pa nasiyahan. Pwede bang umawid ka? Grabe. Actually, yung sinabi niyong umawid ka, kilala niya kasi ako nung bata pa ako. Talagang hindi ito pagmamalaki, mana ako sa nanay ko. Siguro ang nagmana sa akin si Joseph, maganda ang boses ni Joseph. Nung bata ako, talagang maganda ang boses ko, sumasali ako sa labanan na nanalo. Kaya lang, hindi pa ako Kristiyano noon, nakikinig pa ho ba tayo? Kaya eh, alam niyo po ba kung saan ako nagmula? Nagmula ako sa squatter area. Alam mo naman sa squatter, di ba, tabi-tabi yung bahay? Nakapagkumanta ko ron eh, buong squatter area, dinig na dinig yan eh. Kaya kasi squatter area, pag nag-ingay ka, masisigaw eh, "Hoy! Kung ayaw mong matulog, magpatulog ka!" Squatter area, dyan ako nagmula. Hindi kayo maniniwala. Pero ngayon, isa ako sa pinakamayamang tao sa balat ng lupa. But nobody knows that I came from sa squatter area. Nobody will believe. Pag kinikwento mo nga sa mga anak ko, "Anak, alam mo ba kung saan ako nagmula?" Hindi nakangamay yung mga anak ko, ha? Sabi ko, "Anak, dati ako nagpapatras, washer carboy, dati ako nagtawag ng taxi, dati ako worker, dati ako nangangapa, namamalimos, dati ako..." This is very, very true. Meron akong sako sa likuran. Ganyan? Namamulat ako ng mga lata. Pag tinuturo ko sa mga anak ko, "Anak, dati akong ganyan." "Papa, ganyan ka?" Oo. Hindi sila naniniwala. At maaaring hindi ka maniwala. Pero dapat kang maniwala dahil walang imposible sa Diyos. Bakit ang pwede pala na ang isang taga-iswaterere isang araw ang gandang lalaki na ma-coat and tie. Hallelujah! Glory to God! Noon, pag nagpapagupit ako, umaari nga, libre. O kaya doon ka sa mamurahin. Ano ilalagay sa'yo? Gaw-gaw, hindi pulbo, minsan borax pa. Eh ngayon, nakakapagpagupit tayo sa mga mamahalin. Nakakapagtip tayo. O, diba? Iba na ang buhay ngayon. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, iba na ang buhay ngayon. Eh, since na ako ay talagang sabi nga, eh, alam mo ko, pero alam yung ganda ng boses ko, nasira. Bakit? Ang hiling ko sa matamis, ang hiling ko sa malamig. Nasira yung boses ko, wala na. Kaya ang ginawa ko na lang, kumanta na lang ako sa birthday celebration na iyon. Alam mo anong kinanta ko? No? "I want to know you more, Lord. I want to love you, Lord, more. And I want to serve you more, Lord." Eh, hindi ko alam, naka-online pala yung birthday celebration na iyon. Naka-online pala, naka-internet pala yun. Sabi nung isang sister eh, "Pastor Ricky, napanood kita sa internet, naka-online ka, kumanta ka." Ha? Grabe. Kung alam mo lang na naka-online yun, nag-practice ako. So, ano pong ibig kong tukuyin? Oh, how I love your Lord. No? Dapat mahal natin ang salita ng Diyos, mahal natin ang Diyos. Verse, sa awit 63, tingnan natin, awit 63, verse 1. "You, God, are my God. Earnestly I seek you. I thirst for you. My whole being longs for you." No. No. "In a dry and parched land where there is no water." Nakakita na po kayo ng tigang na lupa, dry land. Kapag binuhusan mo ng tubig ang tigang na lupa, anong nangyayari? Sisipsipin yan. No? Sisipsipin. Kaya ang nangyayari, buhos ka ng buhos, sipsip ng sipsip, yung tigang na lupa. At dito ay nahinuntulad ng psalmist na ito ang kanyang sarili. "Earnestly I seek you, I thirst for you. Lord, nagugutom ako sa iyo, nauuhaw ako sa iyo. Nagugutom ako sa iyo, nauuhaw ako sa iyo, Panginoon."
Nagugutom ako na malaman ang kalooban mo, makasunod sa iyo. Nagugutom ako, nauuhaw ako na magawa ang gawain mo. I am hungry and thirsty for you. Kanino siya nagugutom, kanino siya nauuhaw? Sa Diyos. I thirst for you. Nakikinig pa po ba tayo? Kaya ayaw ng Diyos ng instant. Alam niyo po kagabi? Hindi na gabi. Siguro natulog ako, 4 o'clock na ng umaga. Kaya kanina, nagpiprepare na si Sister Ruth. Nasa taas ako ng room. Sister Ruth, sabi ko, pakiclose mo nga yung door saglit. Nagtanong siya, anong oras na ba? 11 o'clock na. Bakit 11 o'clock naman? Ay, kailangan na tayo mag-prepare. Pero 4 o'clock na ako nakatulog. Anong ginawa mo lingkod ng Diyos? Nagbasa, nag-pray. Tapos hanggang nakahiga na ako, kumakanta ako. Amen? Alam mo, anong kinakanta ko? Yung paborito kong kanta ngayon. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais ko ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang. Kaya ngayon bukas ang kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggan sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Nakatulungan ko na yan, kumakanta ako para sa Panginoon. Hallelujah! Ang sarap, no? Palakpakan natin si Lord. Hinaan ang palakpak natin para kay Lord. Alam ko po, may timsong ka sa iyong minamahal. Alam ko. Di ba? Maaaring ang timsong mo sa iyong minamahal. A long and lasting love, not many people find it. O kaya naman yung mga David Pomerantz. You're the king and queen of heart, tell me when the music start. Mga ganyan, di ba? O kaya naman, Gangnam Style. Maaaring ganyan yung mga timsong mo, di ba? O kaya nung yung matanda ka na, sa lumang simbahan tayo'y nagsumpaan. O kaya naman, Bisaya ka, matut nila ako dili anay. Kaya, di ba? Pero tanong ko sa iyo, ano naman ang timsong mo kay Lord? Alam mo, sa mga magsindiro, alam mo, ano yan eh, hindi naman talaga nawawala yung timsong, hindi naman nawawala yung timsong talaga eh, sa totoo lang. Hindi nawawala yan eh. Kaya pag narinig mo yung mga kantang yan, minaalala ka eh. Minaalala ka. Hoy, ngingiti-ngiti ka. Minaalala ka talaga, ha? Pero yung timsong mo na yan, pag narinig mo yan, at yung minamahal mo, iniwan ka. Pag narinig mo yung timsong mo na yan, bigla kang lulungkot. Gusto mo umiyak, maya-maya, para ang tigre, makita lang kita, patay ka sa akin. Ganun eh, di ba? Ganun eh. Kaya dapat meron tayong theme song kay Lord. Isaiah 26 verse 9. My soul yearns for you in the night. My soul yearns for you in the night. In the morning, my spirit longs for you. When your judgment come upon the earth, the people of the world learn righteousness. Dito tayo. When your judgment come upon the earth, the people of the world learn righteousness. Alam mo, September 11, Bobby, di ba?
binomba ng kalaban ng Amerika ang New York, di ba? Yung World Tower, bagsak yung dalawang tower, di ba? Anong nangyari? Anong ginawa ni President Bush, kung di ako nagkakamali? Nagpatawag ng mga iba't ibang religious leaders. Walang ginawa kundi manalangin ng manalangin. Dahil si Bush ay isang Christian. Ang huling-huling nag-pray si Billy Graham. Dahil si Billy Graham ay isang pastor, isang Evangelist. So, nung September 11 bombing, anong ginagawa ng mga Amerikano? Puro dasal, puro pray, puro dasal, puro pray. Diba? Pag tayo ay walang pera, diba? Lagi mo naaalala ang Lord, tama. Pag ikaw ay masakit, may sakit, lagi mong naaalala si Lord, tama. Yun ang sinasabi ng verse 9. When your judgment come upon the earth, the people of the world learn righteousness. Kailan malapit ang tao sa Diyos? Kapag may sakit, kapag walang pera, pag malakas na, limot na si Lord. Di ba? Pag marami ng pera, limot na si Lord. Pero hindi ganoon. Kaya may sakit, kaya wala. Kaya may pera, kaya wala. Dapat tayo ay malapit kay Lord. Ganun yun. Dapat malapit tayo kay Lord. Kaya sabi na isang lalaki, sa ibang bansa ito nangyari. Pero ngayon, meron ng bill ngayon, na divorce bill, na hinahadlangan ng maraming Kristiyano ngayon. Nakapasa na raw ang RH bill. Kailangan ipasa na ang divorce bill. Eh sa Amerika, sabi ng isang lalaki sa kanyang asawa habang sila'y nakahiga na. Sabi ganun, my wife, sabi niya, I will file a divorce bill. Really? Yes, yes. Why? I don't love you anymore. Sabi niya gano'n. I don't love you anymore. Naiyak ngayon yung babae. Pumunta ngayon sa table. Pumunta sa table. Lumabas ng kwarto, pumunta sa table. Nagsusulat. Sinundan ngayon ng lalaki. Anong ginagawa mo dyan? Anong sinusulat mo? Hinarap ngayon ng babae yung asawa niyang i-divorce siya. Sabi ka noon, sure ka ba na gusto mo ako i-divorce? Yes. Because I don't love you anymore. You know, somebody replace you in my heart. Wala, dip na na. Ang inikilig ka. Ngayon, sabi ganun ng babae, ng wife, meron lang akong pakiusap. No? Isang buwan lang, alalahanin mo nung tayo'y nagpakasal. Diba nung bagong kasal tayo binuhat mo ako. Sarap na na. Binuhat mo ako mapunta ng kwarto at hiligaw mo ako sa kama. Sa loob ng isang buwan, bago mo ako hiwalayan, pipirmahan ko ang divorce paper. Pero pakiusap ko lang, sa loob ng isang buwan, pwede ba buhatin mo ako? Sabi ng lalaki, sa loob-loob niya, napaka-weird naman ito. Pero hindi bali, after a month, wala na. Pipirma na ito, pag-ihiwalay na kami nito. At doon na ako sa bagong minamahal. Oh my God, parang damit ah. So ngayon, everyday ha? Everyday, binubuhan niya yung wife niya, tapos sinadala niya sa kwarto. Ngayon meron sila isang lalaking anak. Nakita yun, bumalakpak. Wow! Mahal talaga ni daddy si mami. Naku, si daddy parang kinukurot yung dibdib ni daddy. Naku, isang pagsisinungaling ito. At hindi niya, hindi alam ng anak ko, i-divorce ko na yung mami niya. Because I don't love her anymore. Nagbalik sa kanyang alaala. May nagbalik. Nung unang panahon, sweet na sweet pa. Nako, sabi niya, wala to. Lalabanan ko yung feeling na ito. Hindi ako pwedeng talunin ito. Kasi meron akong pinamahal. Ganun eh.
bukas ngayon. Dinilagay niya sa kama. Kinabukasan ganun uli. Pero alam mo, siyempre habang sila'y nagkakalapit, parang alam mo, merong nabubuhay sa lalaki. Grabe! Isipin mo naman, isang buwan ba naman yun? Isang buwan na ginagawa yun? Alam mo ang nangyari? Minabuhay sa lalaki. Sabi niya, hindi na ako magbabayad ng divorce. Hindi na. Sabi niya, pinuntahan niya ngayon yung bago niyang minamahal. Sabi niya, pinuntahan niya ang pangalan siya. Ano? Ano bang pangalan ang gagamitin natin? Si Clara na lang, Clara. Sabi niya, you know, I am really decided to file divorce sa aking wife because I really love you, sabi ko noon. And I know you really love me too. Pero you know, Clara, sa isang buwan na pagpipit ko sa asawa ko, I realize I love her. Itawa ka rito. Ang ginawa niya ngayon, bumili siya ng flower. Tumakbo siya sa pintahan niya ng asawa niya. Pagpunta niya sa bahay nila, patay na ang asawa niya. Hindi pinapaalam ng asawa niya na may cancer pala yung asawa niyang babae. At bitaning na isang buwan na lang. At ang gusto ng babae, ang kanyang asawang babae na ito, na bago man lang sila maghiwalay, huwag masira ang tatay na ito sa anak. At maipakita ang tatay na ito ay mabuting asawa at mabuting anak. Kaya pala, sa loob ng isang buwan, kayang-kaya niyang bitbitin, hindi naman niya namamalayan si misis niya papayat pala ng papayat. Sapagkat may cancer na at bitaling ang buhay. Nang na-realize niya, mahal niya ang asawa niya, it's too late. Sabi nga sa kanta ng mundo, it's too late to apologize. Huli na ang lahat. May tao pa ho ba rito? Alam ko po sa ating mga pag... Di ba, lalo na sa gabi, di ba? Di ba, meron ka namimiss, tama? Tama? Di ba? Sa gabi, meron ka namimiss. Lalo na yung minamahal mo na sa malayo. Tama? So, ikaw na nagkikilig ngayon, no? OFW. Ikaw na seaman or seawoman. Di ba? Halos gabi-gabi, may namimiss ka. Tama? Di ba? Ang kalaban mo, homesick. Tama? Kaya gusto mo, pag Valentine's Day, makauwi ka. Gusto mo, pagka Christmas, makauwi ka. Pag New Year, makauwi ka. Pag birthday, gusto mo, makauwi ka. Father's Day, Mother's Day, Lolo's Day, lahat ng day, gusto mo makauwi ka. Halloween, gusto mo makauwi ka. Pista ng patay, gusto mo makauwi ka. Sama-sama kayo ng pamilya mo, tama. E tao pa ho ba rito? Pero ang tanong ko sa inyo, may mga gabi ba na si Lord naman ang hinahanap mo? Hello? Ang hirap pag ang minamahal mo, magkalayo kayo. Mabuti na lang, may social networking ngayon. Mabuti na lang, may cellphone ngayon. Alam mo, pwede ka nang mag-Skype libre. Pwede ka nang mag-Viber. Pwede ka nang mag-Line. Libre lahat ng tawagan, libre lahat ng kwentuhan. Walang bayad yan, basta naka-internet ka. Isipin mo. No? Kaya pag nagkalayo kayo nagmamahalan, di ba namimiss nyo ang bawat isa? Kung maaari nga gusto nyo magkatabi kayo. Pero may tanong ako sa inyo, no? Eh gaano mo naman namimiss si Lord sa gabi? Gaano? Di ba pagising mo sa umaga, ikaw na OFW, na seaman or seawoman, di ba? Di ba pagising mo na umaga, iniisip mo family mo, tama? Lalo na kung may sakit, di ba? Lalo na kung hindi nag-aaral, tama? Bayad ka ng bayad ng tuition fee, hindi naman nakaka-graduate. Dumadami sila. Dumadami ang lahi at lipi mo, pero hindi nakaka-graduate. Kaya tao pa ho ba?
Ano sabi dito, my soul yearns for you in the night. In the morning, my spirit longs for you. You see? Sa umaga, hinahanap-hanap kita, Panginoon. Sa gabi, hinahanap-hanap kita, Panginoon. Kaya ito ang nais ng Diyos. No? Pagdadalo ka, ibigay mo talaga yung precious time mo with the Lord. Pag nagbabasa ka ng Bible, ibigay mo talaga ang precious time mo with the Lord. No? Pag ikaw ay sumasamba, nagpupuri sa Panginoon, ibigay mo talaga ang precious time mo with the Lord. No? Pag ikaw ay nagpe-pray, ibigay mo talaga yung precious time mo with the Lord. Amen po ba? Ayaw ng Lord ng instant. Ayaw ng Lord ng instant. Ang gusto ng Lord, mahalin mo siya. May tao pa ba? Mahalin mo ang kanyang presensya. Mahalin mo ang kanyang mga salita. Ano? Yan ang nais ng Lord. My soul longs for you, yearns for you in the night. In the morning, my spirit longs for you. Ito ang nais ng Panginoon. Hello. Kaya sana sa gabi, nami-miss mo si Lord. At sana sa umaga, nami-miss mo rin si Lord. Kaya kayong mga OFW, mga seaman, mga seawoman, itayo mo ang KOJF sa bansang kinalalagyan mo. Hindi yung puro ka homesick, puro ka homesick. Wala ka nang ginawa kundi puro FB ng FB. Kasi puro ka miss, puro ka miss. Eh, bakit hindi mo naman na pagbuhusan ng panahon ng Diyos at ang kanyang mga salita? Hello? Sa gabi, umawit ka naman sa Panginoon. Bago ka matulog, umawit ka naman sa Panginoon. Dapat meron kang timsong kay Lord. Hello? May tao pa mo ba dito? Eh, anong sabi ng Joshua chapter 1 verse 8? Joshua 1:8. Balikan natin. Joshua chapter 1 verse 8. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Kapag minahal pala natin ang Diyos at ang kanyang mga salita, ano ang mabagat natin? Loving God and His words is the key to success and prosperity. Kapag minahal natin ang Diyos, minahal natin ang kanyang salita, minahal natin ang Diyos ang kanyang presensya, ang pagpapala ng Diyos ay isa sa atin. Amen. Di ba pag natutuwa sa iyo ang iyong minamahal, anong ginagawa ng minamahal mo sa iyo? Binibless ka niya. Pag natutuwa ka sa iyong minamahal, binibless mo siya. Tama? Pag natuwa sa iyo si Lord, ibibless ka ni Lord. Kaya paano matutuwa sa atin si Lord? Spend precious time with the Lord. Magbigay ka ng precious time with Jesus. Basahin mo yung Bible, meditate mo talaga. Kung dadalo ka, huwag mo mali pa rin yung puso't isip mo, huwag ka nagmamadali. Pag nagpipray ka, huwag ka nagmamadali. Talagang namnamin mo yung presensya niya.